So yun nga guys, kitang-kita nyo naman na haggard na kami. So yun nga, nag-enjoy kami rito sa pagpunta namin dito sa Gapan, Nueva Ecija. Yung Lumang Gapan, title ulit. Sorry. ulit. Tayo ngayon sa Gapan, Nueva Ecija, kung saan nandito tayo sa Lumang Gapan. Ito yung bagong tourism spot dito na tinatag ni Mayor Eming. So ngayon dito makikita natin yung facade ng yung fields ng Lumang Gapan talaga, kung saan kumbaga yung mga ancestral homes dito yung pinifeature nila. At makikita din natin dito yung mga poste, pati yung mga bench dito. Feels talaga na parang Spaniard era pa rin. So dito makikita natin, ito yung itong ancestral home na ito, if I'm not mistaken, dinatag pa siya, it's 1732. So tara, samahan nyo kami magdakbay dito sa Lumang Gapan. Kaya tayo. Kaya tayo dito. Lumabas. Hello. Bawal lumabas ang buntis. Bawal lumabas si Tess. Ayan. Hi guys, nandito ako ngayon sa dining room namin. So ang dami kong bisita ngayon. Ayan yung isang makikikain dun sa table namin. So ito, kasama kami dalawang chicks. At saka yung hindi na nagpakilala. Say hi. Ayan o, di ba? Hi guys, good morning. Again, this is Kim and the company. Yun nga, alis na kami, papunta na kami ng Nueva Ecija. For now, hindi namin alam kung ano yung destination namin. Pero wag naman sana final destination. So, ayun. Enjoy lang namin tong ride na to. Yo guys, nandito na kami ngayon sa Farm Villamor. So, topic ko ngayon ay tungkol sa pag-uutal. Hi guys, nandito na po kami sa Farm Villaronte. Ngayon, totoo wala kaming destination eh. Napadpad lang kami talaga dito ngayon. So, ngayon, samahan nyo kami rito. Let's go! So guys, halika na, samahan nyo ako, pumasok tayo sa loob.